Kuya. Hi guys! Welcome back to my channel. So today ay mag-unbox ulit tayo ng isang microphone, professional condenser microphone. So dumating siya kanina. Thank you sa aking sponsor na napakabait at napakaganda na si Rose Lemon. So thank you dito sa gift mo. So bubuksan ko na siya na. Thank you! So, ayan, bago ako magbukas, dito muna sa aking gawain, ritual. Happy! Ito talaga yung gusto ko in binigay mo. May Santa. Santa maganda. Okay, ay wala nang puputok. Okay, so bubuksan na natin. Buksan ko na pala. Hindi pala natin. Masyadong dikit na dikit. Masyado siyang tape na tape. As in. Sobra ang pagkakabalot sa kanya. So, hindi ko alam kung paano ito ikabit. Pero, thank you, Bunso. Wow. Singing live sound card. Singing live sound card. Professional condenser. Microphone. Very nice. Live sound card. So, ang laman niya is para siyang mini amplifier. Version 8. Hindi ako marunong magkabit. So, yun. Meron siyang V8 live sound card. Version V8. Uy. May kasama siyang ito yung kanyang instruction manual. So, mamaya, tingnan ko. Kukunik ko siya muna. Thank you. Meron din, ito yung professional microphone. So, ang laman niya is wow naman! Wow! Ang ganda! Wow! So, ito yung laman niya. So, meron siyang microphone. Siyempre, microphone condenser niya. So, ito siya kulay gold. Gold microphone. Wala pa. Joke lang. Okay, meron din siyang meron siyang panglagay. Meron siyang panglagay sa sa mic cover para hindi maglaway-laway. Wow, thank you, Rosely. Thank you so much. Ang saya ng kaluluwa ko. Pinasaya mo ang tita mo. So, yan. Meron siyang damit. So, pwede na. Joke lang. Saka meron siyang, anong tawag dito? Yung lagayan ng, hindi ko alam kung anong tawag dito.
Siyang stand. Mahaba yung ano niya, arm. Okay, ano pa kasing tawag dito sa mga to? Alam ko anong tawag sa mga to. So, meron siya nitong arm. Yan. And meron siyang complete naman yung set. Meron siya nito. So, ito yung pang-connect. Okay. And yung holder ng mic mamaya. Okay. And ito yung sa sound. Okay. Ang galing. So, kompletong set siya. Thank you. Live sound card. So, ang laman niya is para siyang mini amplifier version 8. Hindi ako marunong magkabit. So, yun. Meron siyang V8 live sound card. Natin mamaya. Okay, so, paano natin siya ito-try? So, i-connect natin siya. Ngayon pa, itong holder niya. Yung tawag dito. Ito ilalagay yung I think so. Ito ba yun? Uy, hindi. Hindi ako marunong. So, i-assemble muna natin. I-assemble ko muna. So, tingnan natin kung kamusta ang tunog niya mamaya. One eternity later. Yan guys, dito ko lang siya sinet up. Inayos. Ililipat ko siya doon sa tamang lagayan niya. So, dito lang kasi tinesting ko lang siya eh. So, i-connect ko lang siya dito sa mini table ko. So, dito ko siya. Ito pala yung pang stand niya. Tapos, yan. So, ito yun. So, kasi ito yung sa the magic and the technique and the secret ng flight. So, ito yung stand. So, dito nakakonect yung si mic. Yan, si mic or phone. Ito yung hold niya. Tapos, nandito yung sound card. So, ito yung sa live. So, pag phone, pwede kang maglagay ng instrument. So, ito yung headset. Ito yung power. Dito yung mic. So, kung gusto mo pang maglagay ng So, gusto mo pang, yung gagamitin mong mic is yung malaki. Yung regular na mic. So, yun. So, yan. So, courtesy of my lovey-dovey. So, yun. So, let us try. So, ito yung sa kukunik ko siya sa phone. So, naka-live. Ito yung so, ito kasi ay nakakonect siya sa power niya. Ito yung headset ko. Ayoko doon sa headphone. Ito na lang headset. And, ito yung sa mic. So, testing natin kung maganda ang tunog. Try natin i-connect kung maganda ang tunog. Okay. So, headset lang tayo. Ayoko ng malaking yan. Ligpitin. Thank you, Rosalie. Wow. Hindi ko ang sarili ko. So, try natin i-connect. So, hello. Mayroong pinagbago sa aking pangit ang boses ay pangit pa rin. So, hello.
Diyan po ba ang aking jowa? Kailangan mo lang siya ilakas, yung mga volume niya, tsaka yung echo. So yung echo, pwede mo siyang adjust according dun sa gusto mong tunog. So record with some music sa monitor. So pwede ka mag-insert ng music, record. So habang nagsasalita ka, pwede kang nagpapalak. Isang masigabong palakpakan para sa aking sponsor. Thank you so much, Rosti. And kiss para sa iyo. Ito pa lang isa. Yan. So, napakaganda pala nito. Napakaganda rin para siya. Compare mo dun sa aking maliit na gamit, yung lapel. So, yung lapel ay hanggang dun lang siya. Medyo mahina, kailangan ilapit. So, ito, mas malakas naman siya. So, bawasan parang nagmimisa eh. Bawasan ng echo para bawasan ng echo. Ayan, monitor. So, may mga control pa siya, record. Meron siyang mga sound effects. Electro. In nature. Yun ang electro. Pitch band. Hello. Ay, ito ang gusto ko. Kuya. Kuya. Ako ang kuya mo. Ako ang kuya mo. Elimination. Elimination. Mambading lang. Shockwave. Shockwave. Ayan, parang nasa kuweba lang. Parang nasa kuweba. Tatakot ako dito sa ano. Mic. Regular na mic. Ayan. So, normal. Dodge. Hello. This is me. Yes. Cute. Wow. Nakikita ko clap. Pay attention. Ganun pala pag pay attention. Wing, wing, wing. Yes. Song 1. Zile zile, zile zile yo alergial. Mile mile, mile mile. Song 2. Oh, so, ganda. Apa? Stop. Pay attention. Pay attention. Kala nga tinawag kita para mag-pay attention. Ping, ping, ping. There were nights when I can help but cry. Yan, pwede na ako mag-concert next time. So, yan guys. So, overall impressions ay maganda siya. So, nakakatawa kasi marami siyang sound effects na kasama. And, kailangan mo lang siyang i-adjust sa settings. So, hindi pa ako masyadong gamay. Makukuha ko din ang tamang setting. And, yung echo, so adjust mo yung echo kasi pagka malakas talaga, parang nasa pa. Parang nasa misa. Okay, so, and then, explore, kailangan ko pa siya explore ng konti kasi bago. Kasi gamit ko dati ay lapel lang. So, medyo mahina yon. So, ito, compared to ngayon, okay naman siya. Yay! So, thank you so much for watching guys and especially thank you sa aking sponsor, si Rose B.
napakagandang vlog. Thank you so much, bebe. And God bless. And salamat, Yobe, para sa pag-assemble dito sa aking personal condenser microphone. So, tamad mag-assemble. So, utos na lang sa aking dakilang asawa. Thank you. Thank you sa support. Seryo? Na-try ko na mag-concert. So, is kayo. Okay, so bye guys. Thank you so much for watching. And if you're new sa akin channel, please hit the subscribe button and don't forget the notification bell. So, sa susunod na may upload ang inyong lingkod ay manonotify kayo. And abangan nyo po ang ibang mga tutorials sa aking i-upload. And don't forget to share. Thank you so much for watching.